Welcome to my YouTube channel. Ako po ang inyong lingkod, Rodora Martinez. What's up mga kauragon? Ito, papakita ko sa inyo ang loob ng aking bar. Yan. Kung nakikita nyo guys, malapit na siya matapos. Yan. Yan. At ito guys naman ang ating labas ng ating bar. Kapakita ko sa inyo guys. Let's go! Ito yung ano pala guys. Ito yung sa harapan niya. Bubuksan ko siya pag gusto kong buksan. Tapos ito naman yung sa pinipinturahan na. Pinipinturahan ng ating mister. Ito nga pala yung gumawa ng ating bar. At ito naman ang ating brother na isa gumawa ng ating Dora box. Wow. Yan, napakagaling ng ating mga brother. Kasi mga talentado kami. Ay, tarantado. Napakagaling ng ating mga gawa. Ayan yung ginawa ng aking brother guys. Ginaya lang namin siya. Ewan ko man. Thank you sa design nyo. Ginaya lang namin siya. Pinagawa ko siya dito sa aking brother kasi kaya naman namin gawin. At yun rin, pinaya rin namin siya. Yan. Burgeran nga pala to at saka bar and damitan naman dito guys. Ito, pinagawa ko rin to guys dito sa aking brother. Yan. Gawa. At ito naman pala, isa rin palang gumawa dito sa ating bar. Pero ayan lang yung ginawa niya guys. Ayan. Yan. Ginawa niya. Diyan lang siya. Hanggang dyan lang siya. Ayan. Kita nyo guys yan. Diba? Napakagaling ng ating brother. Kahit kung sino man tumapak dito, basta 50 kilos lang, pwede yan dyan. Patungan ng 50 kilos. Diba guys? Ito nyo, napakaganda ng ating bar. Napakalinis na. Kulang na lang ng ating design. Nakikita nyo guys, mag-uumpisa tayo dito by November na kasi mag-iipon pa tayo ng pera para magastusan nito lahat ng itong mga alak, mga ganun, tapos burger, marami pa ang kailangan dito pero mapapaunti-unti natin yan guys. At saka nakikita nyo guys, masyadong pinapaganda muna namin itong bar na to kasi para dayuhin ng ating mga dayuhan. Amazing! Alam naman kayo lang yung dadayo, di ba? Meron din dayuhan dapat na dadayo. Kaya dapat pagandahin at maayos dapat itong bar na. Kaya yun guys. Ito lang yung update ng balay ni Dora. Guys, bye-bye!